Voi tam tak ka kolcha kama se si reply tu box silo redlen itu mami Tutup na siyang harsa taki ilakayan siyang mga itunan ka siya kasi Sutu voi tam tak inay na diyang yan ka siya tu enge siya So muntagin ka tu sa hinawa jate nangli kami sa mga patihan hiti ang sila bulaman buhay po ni Chuan inpay siya tihan in hanat lang ang isang mga kag masawala ang tihi kalawan niya susunod nga yung mga lao thong su